Tapos pwede ko rin makapag-tag nung share meron kayong group dito. Kailangan share. Tapos pagdating mo magsalita kami, pwede mo na rin po yan. Oy, kapla! Kaya pumupid na lang siya nga na. Bakit? Ali ko kasmal be ko ngurugo. Kani wal be ka kilala mo. Jani na tayo. Nakalive. Awakan mo nakalive. Ang dami na ganun. Sabi ni Tita Janina, kala niya nagsumali tayo. Ano, mami? Kala niya sumali tayo. Live man. Sabi ni Eden na natikman niya nung hindi ko talaga fish filito eh. Hindi. Hindi. Kasi manito. At saka malambot. Siya, sa apat yata siya. Kaya gusto ko rin siya pagbuka kasi gusto ko. Wala nila sumali ako. Ako daw maganado. Yung isa ko naman pinsan, sabi na pinsan ko. May kyabe ka. Wala akong bulan pa mo. Ayun nga, ito dito. Mga tagal yung ulan kasi ano siya eh. Ganyan lang. Ano yung ulan, mabagal.